Next ano ya? Medium nga lampe? Lampe o popcorn no? Kanaan ako. Medium nga? O, na-after na ba yung patala? Na-after. O, karena na ito. Salamat sa mga pa. Hindi sada. Dadaanan natin kan kami kung ano lang lahat. Ilang siya? 85 na. 65 eh? 85. 5? Ano na lang? Medyo na. Okay. 153. Opo, 8 tanan.
Ah. Sinatan mo sa ako, mais ba? 1.6. 1.580 lang.